Basahin mo to number 1. Vitamin K. Sabi mo, vitamin. Ay, walang 15 eh. Ay, yung babasahin lang naman eh. Oh, madali naman. Hindi ba kayo nag-aaral? Oh, number 1. Avocado. Sabi mo, vitamin K. Ano? Vitamin. T. Hindi T. K. K, letter K. Ayan. Di ko ba? Vitamin K. Ayan, K. Tapos K, di avocado. ba yan? Oh, K number 1. Avocado. Oo. Green apple. Green grapes. Ano yung number 2? Ito, green apple. Tapos green grapes. Pakikita mo dito. Dito. Parang makikita yun. Green apple. Oo. Tapos 3 green grapes. Ang dami pa niyan eh. Babasahin na to. Oo. Oh. Ano to? 5 piso lang to. Hindi mo pa natatapos eh. Nakakalito. Ba't ang video? Kasali nga to sa ano Oh, eh. ito lang yung kasali. Hanggang dito nga yan dito. Oh. Number ano na tayo? 5. Nagilan, sagalin mo lang. Kiwi. Kiwi. Tapos Green. lemon. Lemon ba nasa Ayan dyan? o. Ayan o. Limes yan. Ay, limes pa yan. Kala ko ano to. Kung lemon yan, letter L saka E yan. Ikaw nga, Pogi, ikaw naman. Ano ba gagawin? Pears. Articles. Pears! Uppers. Sige. Ito. Ano to? Aru. Arugos. Gula. Number 5. Paranaque. Asparagus. Ay, paragos. Parang niya. Napunta tayo sa Baranya. Broccoli. Tapos to. Broccoli. Brok. Brok nga. Brok. Tapos Kuli. ito. Napa. Na- Ano? Tama na pa. Napa, oh. Cabbage. Ito. Dito naman tayo. Oo, last Oh, na yan. ayoko no. Sige. Mami na yung pera. Ikaw, Pogi, dalawa na lang top 15 na. Ito, baka hindi ka pa marunong magbasa dito. Ayan o, letter C, Sabihin na lang A. sa'yo. Turuan mo siya. Ano ba babasahin? Ito, Ayan, ito, yan. ito na. Oo. Ito? Oh. Ano, basa. Ano yan? Turuan mo siya magbasa. Hindi ko maintindihan. Green. Beans. Beans. Ayun, beanstalk. Green beans. Clear. Clear. Oh. As. Green beans. Ayan. Belgium. Belgian Kale. Tapos prunes. prunes. Tomatoes. Tomatoes. Ito. Sorrel. Very good. Sorrel.